Say good morning to everyone. She's like this every time I come. Good morning. Say good morning to everyone. Good morning. Thank you. Good morning. Good morning. Okay. Malako siyang pata. Ayoko siya siyang pangutan nun. Nakalimutan. What do you want for lunchbox? You don't want? I buy yesterday apple. Come downstairs. Okay. Siya daw gagawa ng lunchbox niya. Okay. It's not a big deal. It's not a big deal for me. Okay. So now what I do is this one. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you. Yalla? Yalla, go to your cave. Yalla, I have something to do. Yalla. Goodbye for now. Bye. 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 Oh my god, no. Later. Later we can play, okay? Not now. We have a work. Later, okay? Yalla, goodbye. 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 Very good. Very good. Bye. Goodbye. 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 I love you. Dadalhin ko siya doon. O, ayan na. Ala, tulak yan. Yan, let's go. Let's go to your place. Okay, stay here. Okay? Same yesterday. You're gonna play here. Okay? And okay? Bye for now. Later we can play, okay? Goodbye. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you. Bye for now. Goodbye. Nakalimpyo na ako, pero ako man. No, diri ko nakalimpyo. Nalimpyo na ako, pero map na lang. Aron, mabalik ko pamata sa wala. 2 or 3 times na ako niya siya pamatahon.
makatulog sa ay. Balikan na po na ko siyang pamata. Saka ko sa taas. Mata na ko siya motor. A few moments later. Okay naman dahil mag-video, no? Good afternoon. Padulong mi sa eskwelahan sa akong alaga. So, karon kay crowded pa man. Mag-vlog sa ako. Hello sa inyo. Ani ni basta yung ani nga oras crowded. Kauban ako akong Onara. Hi. Stricto. Siya mo lingi. Dugay pa ang crowded sa mga araw. Taraw-araw. Crowded kayo. 19 views na dahil yun. 1 hour pa na. Balik ka itong ano ba? Stick by stick. Kayo ka na. Nangandar na mi. Dako kayo kung nawong. Bugas-bugas. Ay, ginawa pa. Okay, padulong namin sa school. Nakakanamurag kang paglayo akong naong ba. Pero yan. Doon kayo akong naong. Kabalong buburan niya akong kamot. Doon kayo akong naong sa camera. Ako kayo kong naong. Tambok pa. Ninaway na sa akong kagalingan. Na siya'y, kuan ba? Na siya'y sandstorm of the eye. Na holiday nila. Na di magbuhat to. Building na po na siya. Ana, sana po na, restaurant. A few moments later. Nakasulod namin sa eskwelahan. Entrance. Doon tanat pa sa kuan kay makainit kaya paggawas ba. Okay, dito man yapon tagahapon no, diri sa kilid no. Okay, 25 among number. Init jud siya. Si Kabayan. Kabayan! May mga nani dito. May mga nani dito. Init lang ka. Init man dito gihapon. Butangan daw na nila diging kurana. Na doon na yung kuran na pero wala pag ibutang pa. Ambot lang og ibalik daw mo yung kay kuan na ba ron. Lisod ba ron kinala ba social distancing. Sa una na daw yung kurana.